Magandang araw sa inyong lahat. Ito si JF at welcome back sa ating channel. At andito tayo ngayon sa loob ng ating toolshed slash power station slash man cave. Okay? Marami akong natatanggap na katanungan tungkol sa C-rate, follow-up question ng mga kasama natin. Sir JF, paano kung nasa battery bank na? Paano ang calculation ng C-rate? Okay. Bago man ang lahat, kung ikaw ay una mong napanood to kaysa yung ating unang tutorial sa tungkol sa C-rate, ay panuorin niyo po muna yun. Meron tayong nilagay dyan na pop-up link. Yan ay importante niyong mapanood dahil kapag ito ang inyong inunang panoorin, mas lalo kayong malilito. Meron ding link sa ibaba sa video description. Panoorin niyo pong maigi yan at sinadya ko po na ganyan ang approach ng ginawa, dahil para maabot natin lahat ng ating mga kasama. So, itong video na ito ay follow-up sa tutorial na yan. Sa mga nagtanong sa akin, ito ay para sa inyo. I-introduce ko muna kayo sa lamesa natin. Meron tayo ditong battery bank na ito ay halo-halo ang cells, pero branded cells. Ito ay 3S 40P. At ito, ang bawat cell nito ay nasa 2,000 mAh ang capacity. Okay? Meron din naman tayong halo-halo dyan na cells na branded din, At karamihan dyan ay halos walang Chinese. May dalawa lang yatang Chinese cell dyan o iilan lang. At meron tayo ditong 32,700 na ang capacity nito ay nasa 6,000 mAh. Ito ay gawa noong 2020 04-25 TIPSUN. At ang C-rate nito ay nasa 3C discharge at 0.5 naman sa charge. So ibig sabihin sa 6 amp hours multiplied by 3 capable of discharging 18 amps per cell. Okay? 0.5 sa 6 amp hours, nasa 3 amps ang charging. Ito naman ay Panasonic NCR 18650 PF na capable of discharging 10 amps maximum current. Ito ngayon ang prismatic cells natin na assuming kasi hindi ko pa nasilip ang data sheet nito, ipagpaumanhin nyo. Assuming ito ay merong 20 amp hours capacity per cell at mayroong C-rate na 1C discharge at mayroong 0.5C charging current. Okay, sa C-rate niya. Okay, malinaw yan, Hinati ko ngayon to sa 4. Meron tayong 4 na nakaparallel at 4 na naka-series. Dito natin pag-uusapan yung C-rate kapag nasa battery bank na. Ito ay 12 volts system, 4S, 4P. Okay, tulad na sinabi ko, ito ay merong 1C sa discharge. Ang 1C discharge ay 20 amps. Kasi 20 amp hours ang capacity nito, At ang kanyang charging current or charging C-rate ay 0.5. So, automatic nasa 10 amps yun. Ngayon, ang C-rate ay kamag-anak ng capacity ng cell. Paano ko nasabing kamag-anak? Ginamit ko yung term na yan para mas madali, Kasi ang capacity, kapag naka-series ang cell, hindi nagdadagdag yon. Ano ang nagdadagdag? Voltage ang nagdadagdag. Ganon din naman sa C-rate, Ang C-rate, magdadagdag siya kapag nakaparallel ang mga cells. So, it doesn't matter kung ilang naka-series man yung cells mo na yan, ang C-rate ay doon pa rin nakabase sa isang P. Ano ibig sabihin? Kung ilang cells yung nakaparallel, yun lang ang bibilangin nating C-rate. So ito, meron itong 1C at ang capacity ay 20 amp hours. So may 20 amps ito sa 1C. 20 amps multiplied by 4, that is 80 amps. So, pwede mong hugutan itong battery bank na to ng 80 amps maximum current. Okay? So, malinaw yan, Pagdating naman sa charging, meron itong
40 amps charging current. Okay? So yan, siguro naman ay malinaw na yan. Pero ito ang tanong, no? Kung ako ang tatanungin nyo, huhugutan ko ba ng 80 amps ito sa discharging current? Masasagot ko ay, para tumagal ang bateryang ito, ilalagay ko sa nominal current yung discharging. So, sa alip na hugutan ko ito ng 80, hugutan ko ito ng 40. O di kaya, unatin ko ng konti, 50 to 60 amps ang discharge ko rito. Sa charging naman, no, parati kong i-multiply or i-divide pala sa 5 hours ang pagcha-charge. So, kung ito ay merong 40 amps sa charging, ang aking charge dito ay divided by 5, nasa 8 amps. Okay, so kahit na 10 amps i-charge ko dyan, mapupuno siya sa loob ng 4 o 5 oras. Okay? So, ganun ang gagawin ko dyan. Ngayon, ang tanong, paano naman, Sir JF, sa mix na cells ng 18650, ano? Let's say dito sa mix na cells, branded yan. Karamihan sa branded cells, kaya nitong mag-discharge ng 2C, ano? Yung iba nga ay mataas pa ito. Kunyari, itong Panasonic NCR na 18650 PF, kaya nitong magbigay ng 10 amps maximum discharge. Ibig sabihin, 4C yun, ano? Balik tayo rito. Kung kaya nito magbigay ng 2C at ang capacity nito ay 2 amps, ibig sabihin, 4 amps ang kaya nitong i-discharge. Pero dahil sa mix yan, at pangalawa ay hindi bagong cells yan, ang kukunin ko lang dyan ay 1 amp per cell sa discharge. Kung ilalagay ko to dito sa battery bank na meron itong 40P, no? So, ibig sabihin, huhugutan ko ito na maximum na 40 amps current sa discharge. At i-charge ko naman ito ng 20 amps. Ganon kasimple yun, no? So in that case, safe yung aking battery bank. Hindi persado ang battery ko dahil mga gamit yan, ano? At mga halo-halo pa, no? And worst case scenario, kung ito ay merong 500 milliamp hours lang sa discharge, gawin yung mas conservative ang C-rate sa discharging at saka sa charging. Punta naman tayo ngayon sa 32650 o 32700 na brand new cells o di kaya old stock cells, ano? Okay. Tulad na sabi ko kanina, ito ay merong 6 amp hours na capacity at meron itong 3C na discharge rate at meron itong 0.5C sa charging rate niya, no? So yung 6 amps multiplied by 3, capable itong magbitaw o hugutan ng current hanggang 18 amps maximum. Okay? Ang charging naman ito dahil 0.5 kalahati ng 6 amps, nasa 3 amps lang. So kung meron kang 5P nito, 4S, yung ating 18, multiply mo by 5 yon. Yun yung maximum discharge current. Yun namang 3 sa charging, 3 amps sa charging current, multiply mo by 5, 15 amps yon. Okay? Tandaan natin na ang C-rate ay nagdadagdag sa kung ilang cells nakaparallel at hindi sa kung ilang cells ang nakaseries. Sana ay maliwanag itong video ito, ano? At sa mga nagtanong, sana ay naintindihan nyo ito. Sa mga first time na panoorin ang video ito, naunawaan natin kung hindi nyo ito makuha agad. So ulitin ko, panoorin nyo po ang video yan. Yun yung pinaka-tutorial natin sa C-rate bago nyo po ito panoorin. At balikan nyo po ito matapos nyo panoorin yan. Maraming salamat sa inyong suporta sa aking channel at sa panunood sa aking mga video. Sa muli nating pagkikita, ito si JF. God bless.